kakak ayos ko. Problema. Last na po ito, promise. Ah, Diyos ko, pandamay talaga. Kung kailan ka nag-uumpisa sa kamay tumatawag. Diyos ko. Maawa naman kayo, huwag kayo mangistorbo. Isang oras lang sana. Ano na ngayon? 10:49. So, dapat 12. Wala na ako sa akin topic. Saglit po. So, ayan. Pasensya na po sa aking mga background. Puro wirings po. Hindi po ako nag-i-install ng mga wire. Yun lang po yan, mga aking mga kagamitan. Kagamitan sa panagat. Ay, sana wala namang istorbo ngayon. Tuloy-tuloy na itong minsan nga lang ako magla-live may mangi-istorbo pa. Sarap talagang batukan kung nasa harap ko lang eh. Kainis. So, ayan po. Balik tayo sa ating unang-unang topic. Yung simple tips, okay, balikan po natin. Pasensya na po talaga at tayo inistorbo ng unggoy. So, explain ko po ulit yung ating tips kung paano makakatipid sa mga diapers doon sa mga mommies na may mga baby. So, ito po. Yung ating used na ng mga diapers, lalaban po natin. Dito po natin tanggalin yung laman dito sa dulo. At tanggalin natin lahat yung nasa loob niya. At pag natuyo na, lalagyan natin ng tela. Yung mga lumang damit natin na hindi na natin ginagamit, gupit lang po tayo ng maliit na yung tama-tama lang po. Yung cotton yung maganda. Tapos ilagay natin dito sa loob. Eh, dapat dinala ko yung manika, no? Para i-den. O di yung baby namin pala. Baby namin. Gagamitin pa talaga yung aming baby. Pang ano. So, ganyan. Ulitin ko lang po kasi naputol po tayo doon sa una. Dahil sa tayo inistorbo. So, ganyan na po. Ayusin lang po natin ang pagkalagay dito. Ayan. Tapos, ayan.
dumidikit man po to siya eh. Kahit pa nalalaban ito, dumidikit pa rin po yan. At saka magagamit natin ng maraming beses. O di, ayun na. Parang diapers na lang din. So, hindi na tayo mababasa pag umihi yung mga baby. Dahil parang diapers din po talaga siya na ano, parang orid lang din. Tapos pagka ano, papalitan mo yung baby, tatanggalin lang tong nasa loob. Kung gusto mong laban, laban mo yung nasa loob. Or kung tinatamad ka, tatapon. Ibabaon lang po natin. Huwag natin itatapon kung saan sa ano. Kasi huwag na tayong dumagdag sa problema ng kalikasan para mananatili pong malinis ang ating kapaligiran. So kung ano din, pwede rin pong laban na hindi kayo mahirapan sa paglalaba. Bili lang po kayo ng powder na sabon. Lagyan na kayo ng Clorox at saka ano, sawsaw nyo lang to. Banlawan muna tapos ibabad lang dun sa tubig na may sabon, may konting Clorox. Ayun na, no need nang kusutin. Kahit nandun yung mansab, ang importante hindi yung ula na yung amoy. Okay na din yun. Tapos ilalagay nyo ulit dito. Lalaban lang po, patuyuin. Kasi ito reusable to eh. Kahit ilang beses mo itong malaban, dumidikit pa rin ito. Nagagamit ito ng karaming beses. So, hindi na natin problemahin yung diapers. Kung may pera man tayo konti, hindi na natin magagamit sa pagbili ng diapers. Magagamit na natin sa ano, mga pangangailangan natin sa loob ng bahay. So, another tips, yun lang po muna ang may bibigay ko para sa mga mami na may mga maliit na baby na gumagamit pa na ng diapers. So, yun lang muna. Ngayon, punta din naman tayo sa kunting ano lang, payo lang para sa mga kapwa ko OFW. Yung mga yung may mga asawa na medyo hindi na nagkakaintindihan, hindi na nagkakaunawaan, lalong-lalo common pong nangyayari sa ating mga OFW, no, sa buhay mga asawa. May papayo ko lang po para sa mga kapwa ko ay kung ano man po ang mga problema nyo sa inyong mga asawa, pag-usapan lang po. Hintayin natin na tayo makauwi sa atin at doon pag-usapan kung anong mga dapat gawin. Kung kaya pang ayusin or kung hindi na. Huwag po tayong papapikto dito sa labas, sa malayo. Huwag po tayong mag-isip ng kung ano-ano dahil na pag-alaman natin na ang ating mga asawa doon ay meron ng iba, may pumupunta kung saan-saan. Huwag po nating dibdibin yun. Huwag po tayong magpa-stress. Isipin po natin palagi yung ating mga anak. Dahil ang lahat ng problema ay may solusyon po yan. Huwag nating isipin na malaking kawalan yung ating mga partner sa buhay. Unang-una po nating isipin ay yung ating mga anak. Hayaan na muna natin yung mga partner natin. Doon na natin pag-usapan yun pag-uwi sa Pilipinas. At kung ano ang magiging mabuting solusyon para doon. Kasi po may mga ilan po sa ating mga OFW na
Yung iba dyan, nagpapakamatay na dahil sa alam, nalaman nila na yung kanilang mga asawa ay mayroon ng iba. Yung mga pinapadala nilang pera, ginagamit na doon sa mga kabit nila. So, normal lang po yun. Hindi naman lahat, pero meron talagang pangyayaring ganun. Pinagdaanan ko din po yan. Totoo po yan. Yung ating pinapadala, minsan ang nakinabang yung mga kabit ng asawa natin. Kaya, may papayo ko lang po ay huwag masyadong magpapa-apekto. Laging isipin na ang lahat ng suliranin ay may solusyon. Ang lahat ng mga pangyayari ay may tamang panahon para pag-usapan at mahanapan ng solusyon. Hindi po natin isipin na katapusan na ng mundo para sa atin dahil ang ating mga partner sa Pilipinas ay yun na nga, meron ng iba. Kaya may papayo ko lang, laging yun lang manalangin, magdasal na sana kakayanin ang lahat ng mga pagsubok sa buhay. Unang-una mong isipin ang iyong sarili at iyong mga anak. Kasi pag mawala tayong mga mama nila, kawawa yung ating mga anak. Kasi nga iba yung pag-aalaga ng nanay kaysa yung tanong tatay. Kasi minsan may mga tatay na walang pakialam dun sa mga anak nila. Kaya isipin natin kaya tayo nandito sa malayo. Para sa kinabukasan, para sa magandang kinabukasan ng ating mga anak. Para sa kanila ito, hindi para sa ating sarili o hindi para sa ating mga partner. Kaya kung ano man ang nagiging problema sa buhay mag-asawa, ihintayin na lang natin na makabalik doon at harapin sila, pag-usapan ang kung ano ang dapat pag-usapan. Huwag niyo pong awayin yung mga partner niyo. Kung tatawag sa inyo, huwag niyo awayin. Hayaan niyo lang muna. Kung ayaw madalas sa pakiusap, ihayaan niyo na muna. Kayo na mismo ang mag-control doon sa mga padala. Yun. Unang-una, mag-ipon. Huwag ipapadala doon sa partner niyo. Kasi nangyari na sa akin yan noon. Pinagdaanan ko na po yan. Kaya, yun lang, pakatatag, at unang-unang isipin yung kinabukasan at kapakanan ng mga anak. Dahil sila ang unang-unang apektado kung ano man ang mga mangyayari sa buhay pamilya. Sila po ang dapat nating isipin dahil nasa atin nakasalalay ang kanilang magandang kinabukasan. Kung ayaw nating matulad sila sa atin, yung pinagdaanan natin noon, kung gaano kahirap, so panindigan na natin ang ating mga obligation sa ating mga anak. Tayo ang magbibigay sa kanila ng magandang kinabukasan. Kung baga sa atin po, nakasalalay ang kung ano man ang bukas na kanilang harapin. Tayo ang magiging tulay. Kung ayaw nating maghirap sila sa kanilang hinaharap, dapat pagsikapan natin na maibigay sa kanila ang kung ano man ang kanilang mga pangangailangan. Nang una na yung makapag-aral, kahit hindi man makakuha ng pinaka magandang kurso, makatapos man lang ng kung anong kurso na makapaghanap sila ng maayos-ayos na trabaho, hindi sila matulad sa atin. Kasi napakahirap dito sa abroad. Kung ako lang ayaw na ayaw kong maranasan ng mga anak ko yung ito, yung pinagdaanan ko, yung magpunta sa abroad. Kasi ang hirap . Kung maaari lang, hindi na
Hindi ma matulad sa akin yung anak ko na magpunta sa abroad para magtrabaho ng katulad ng trabaho ko. Kasi sobrang hirap. Paano ba i-copy? Hindi ako marunong. Bakit namatay na itong aking mga laptop.
sama ni pagapi oi. Ajusko. Ang mahirap. Paano mag copy paste para masulat ko yung name ko dito? Ajusko. Oo na, Analo, wait lang. Copy dito. Sana tama. Ayun. Another try. Oh, see. Okay na pala to. Mali pa rin. Copy. And then. Sorry, Jod. Dami akong di alam. Nadugangan. Nadugangan lagi nasa taas. Oh. Wala naman sa naman eh. Nag-iinikot naman eh. Wala naman kung kami. It's 25. Di pa ka matulog, Day? Okay ka lang dyan. Ano nangyari sa live ko? Kita mo, oh, binawasan naman ako ni Whitey. Grabe talaga si Whitey.
Imbis-bis nagtanim sa Australia sa muating tulog pa lang. Ay, Diyos ko. Po ni Ron ang pag-share ani. Saglit. Ito na naman problema ko. Paano mag-share ng live? Emang mau kebaloi. Dili ka ba lang mag-share? Ang saan dahil pag-share? Maka-practice nga. Kaso baka mawala ako. Ay, saan ang link? Ko ninyo katawi, maluhoy mo. Practice nga ako mag-share. Wala kayo dyan. Pagtawanan niyo ako. Totoo naman, di ako marunong mag-share. Sino ba naman yung tumawag naman? Salamat. Volunteer nag-share si Analo.
Selamat, Chris Paklibar, Gidagan, Madina, buang ka. Ay, salamat. Kuan lang ko taman, mga alas 12 dire. Kau naman ron, 11:23. Kanina naman daw ako nagsugod, good ba? Disturbo ka itong nagsigig tawag. Lahay man ko ni dire nga kuhan, number, kay makapalit kag bagong number. Yan, libawa, mag-install kag imo or WhatsApp. Pero ting, daghanang manawag yun. Nya, tagbawan ko pang block. Salamat, Buhit Mia, Chris Paklibar. Tambay ta sa sariling bahay, ani. Pagdali ba kay gusto na kong matusok sa manok na pula na may batibat buhang. Oo, oh, mag-ilis ko ah. Ang tod, alas 12. Kay matulog po ko eh. Kay madawat akong beauty. Igwa. Nag-ilis rin ito akong kuhaan mga 1 hour. Kay nag-demo-demo lagi kong kuhaan. Mga tipid tips. Huwag sa dihang gisturbo. Nawala akong kuan. Nawala akong unsa ni akong idea. Lagot kayo. Ay, ambot na lang. Uy, dapat lang. Beauty jampong si Lula. Dapat lang yung taon, Chris Paklibar. Alagaan na to natong beauty kay May na lang. Mahalin pa ta. Alirata. Importante ra tong beauty, uy, sa mga kadya. Uy, dili ko kabalo. O, kana, utro po ng jacket-jacket. Dong, muna yung problema diha. Asa man na ako to suloko ng jacket, uy, malu, uy. Tuloy po daw ko, anak.
May mo kay haod na kay mo. Asa na to sulukon ang ano be? Jacket-jacket. Ginoo ko. May problema na tong jacket. Kay Abel, tingbo na ganyan ako si Abel og tusok, inig uli. Special na yang tusok. Bantay bitag mo reklamo nga kuan wanay kayang tusok. Ay si katawa da buyet. Tudloy na ko ba unsaon pag butang og jacket kay ako nang plantsahon da ng jacket. Bisag pala, di ko kamuha mo taon. Bitaw ay, kanang pag-tutorial po mo be sa inyong mga live. Ay, iso na nagsako, di yun ako na jakit-jakitan. So, nagsako para sigurado dyan, di nakabuhi. Tuloy ko niya, bansaw ng jakit-jakit diha. Kay noho kay ko ana. Chris, maluoy ka. Di taon ko ka mau mo butang og jacket. Asa man ako na to sulukon. Wala good. No, pasinsa gyud kayo, wala gyud jacket dihang mahimo rong adlaw. Asa da ito slokon? Bala ka dia. Nataniel oy. Wagay jacket rong panahon na. Lokob na lang sa mughabol. Dili ko kabaludong. So, nang jacket-jacket. O, oh, nana, o. Oh. I miss you. O. Oh. Nag-I miss you na. Wapan ako na reply yan. May ubos na yun ah. Yun tayo, kuhan. Atog abuhan. Pagdao, baron init-init. Yalo, tugag dinagong. Dong Nel, dong oy. Ingo ni Lia. Atulog ka gabuhan. Pagdao, kung gitugnaw ka kay di ko katag ng jacket. Chay si Luso. Hindi yan si Luso, oy. Good boy kay na. Di na si Loso. Di na si Loso dong oy. Inom dayog kape nga sinangag dong oy. Abot ang tuhod sa suwang. Murag kuan, iri nga gimuta. Asa malagi ng jakitan? Pagtarong ba, buyet? Buyet. Saan pagbutag jacket, buyet? Asa kayo na pinduto, no? Bala mo eh, di ko kabalo. Sorry lang ka, Jun. Uga nga to mga partner ani si Luso ba nga mga YouTuber ta.
Oh, kita single Anissa, ending. Og di kasabot, wadan jeta tag live live ane, live live. Wadag live live. Di man kyo ko makareply, labo nag na ako sa ilis. Kumadan ka gilis, di jo ko kareply sa iya. Pagantos gid siya. Gana kay makasabot rapod. Luoy, good. Dugay-dugay na may ulay. Kuan ba? Sukad ko ning intera ning YouTube. Halos dili na ko ka-chat sa iya. Di na ko ka-reply. Di na po siya katawag sa ako. Kay manawag siya. Nya time nga. Na ako sa ilis. Di man gid yun ako siya tubagon. Cancel man ako. Nya kay og mingon pa dun mga money mo na ay mingon pa dahil kong busy. Nya kay lain ba ako sa puton ko kung kuan. Sa puton ko kanang dagan pa istorya ay nako. Nya muna-muna na nako diri nag-apil kong ilis no. Parimbawa mabuntag ma-apil kong ilis. Na nine magsugod diri tapos mo man tagalas dos na kuan magmap man ko naghagdan lalimang kag usay hapit ko nahulogan ang hagdan kay pati na kung paspas yung nudnud sa kuan sa map nya mo pindot pa ko sa akong cellphone kay kabalo ka nang mag-ILS nga gukdon yun mo tong mga link nga kuan gilapag nya di ka pwede nga maulahi. Kay kasabaan po gano'n niya, bawian kag banana. Ang ako laging isa kakamot, nagana sa cellphone, ang isa nagmap. Dili na ko magkuan, di na ko magamit atong stick nga pang map, gikinamot na ako, ipunasan lang ako ang kuan, ang hagdan. Paspas yung nudnud. Say, buton ako akong baldi sa ubos na sa mga napulo ka ang sagdanan. Paspasan ako nagnugnod gikan sa taas padong sa ubos. Kay paray, nagtanaw na ko sa akong cellphone na nanay nalapag na isa. Nya, mubakas pa biya ka no? Nya, ipataas-taasan yun ay mong bakas kay mamagyod na kuan. Kaning patakaran sa nag-ILS nga ayuhon ni mong bakas o di banat baka dito nya napay mong cellphone nga pino kayo glitra, matagbo kag pindot niya, tiguwang na ta, hanap-hanap ng mata. Perting pa ita. Niya, usay, masahag pa dyan, di nakakabalik dito sa nag-ILS, natagbuhan akong pangita, o saan ako pagbalik, o sulod. Ay, ginawa ko. Niya, inig, napay mo, chat ni mo nga, muna mo na, may ngog, naunsa naman ka, mahal, na nausab naman. O, inako. Ang akong sapot ba, murag pinalive po di kayong muturok. mga saba dahin ko, may gani kay, kuan lang po siya, kalma lang dyan. Luoy po, pero saan to man, ya kay pati na yung kapuya diari, pasensya lang yun sa ako. Hello ti, tamsak na seeds from seeds of life, seeds life and plants blog. Boys blogs. Okay. Shout out sa boys blogs. Dili pa magud ko kabalo mag ano, uy, mag unsa ni? Saglit ha, boys vlog, boys vlog.
ako na lang magana. Try ko nga. Voice vlog. Dili po siya pwede dire. Bakit nga ba? Voice vlog. Voice vlog. Ireland. Kani manggood pud na cellphone o. Diba nagtanaw po live. Dili mo gawas diri na naay live chat. Ambot na unsa ni. Sa may picture ani voice vlogs. Di po na ako siya ma-search liya. Voice vlogs. Iba ang maglabas sa ano voice vlogs. Ano ka ha? Unay voice vlog magawas pero Ireland. Ambot nun sa ni. Voice vlogs. Deleted siya li. Hindi na ako siya makita. Voice vlogs. Sagasan ako siya ano, i-search. Basta naka-privately. Iba man ang makita. Saan man ginaw eh. Di gid siya makuan. Diligod na ako makita li ay. Demo ha daw. Seeds Life. Seeds Life. Sina? And Plants. O, imuhali, makita na ko siya. Sige nga. Saan ganin eh? Yan.
O, ayan nali. Tapos, sino pa ba? Boys Vlogs, Boys Vlogs. Camera Boys Vlogs. Lagod siya. Kay Buyet Mia daw bi. Buyet Mia. Ay, di ko pa nalagyan buyet. Nawala agad siya. Pagay jacket-jacket ani dong. Hindi ko kabalo. Sige yang, next time na lang yang ha. Magpatudlo sa kog unsaon pagkuan. Kanang jacket. Asay pinduto na ana. Glibog jud ko. Dagan pa kay kog kanang kuan. Wala gyud na ibawan ani. Unang practice-practice sa kog live. Pasensya mo na sa ngayon. Daming di alam ang lola. Yung mga jacket-jacket kung saan pindutin. Hirap. Mentag lahi ni nga hikapunon. Yang kay murag sayon-sayon ra. Pag-igo ra hikapun ba? Sige lang, next time pohon. Praktisan ko naghikap. Sa naghikap. Magdepende mo guna sa hikapunon yang. Isod ning kwan ba?
First time pamanggod. First time. Practice ako. Diri. Paglit. Open lang. Tiwan pa dahil niyang, no? Iyang balay. I-check daw yang nakuan ba? Naad ba diha? Boys vlogs. Yun ako siya makita sa ano yang sa iPad. Diri sa akong CP, kita siya. Gilang ako sa ning praktisan. Sharo. Kadadla ko maghikap-hikap, panig, di ko ni mahikuan, di mahibawaan. Leia, pwede naman yata ka mag ano, mag live stream. Mag-download ka nga ng ano, Movie Zine Live. Tapos, siyang ka lang habang nagdidilig ka ng mga halaman mo, mag live ka. Gawin mo mga ano, 2 hours. Kaya mag-iikot-ikot ka dyan sa bahay mo. Para lang may, kasi automatic ma-upload na yan eh. Para sa WH mo, para makapag-umpisa ka na. Yan, naka 1 hour na po ako. So, hanggang dito lang muna sa ngayon. Pasensya na po talaga. Hindi ako marunong mag-jacket. Sana next time, ihanda ko na, plansahin ko na yung mga duster at jacket niyong nire-request. Magpaturo muna ako kay Madam Love Lots, kay siyang master dito eh. Tsaka kay ano. Pahelp naman po, Chris Nathaniel TV, maawa ka naman on Buyet Mia. Pa-share naman ang mga power of love nyo dyan. Paano gagawin yung mga jacket-jacket na yan? Kasi wala pang alam ang lola nyo eh. Kaya hanggang dito na muna. Uy, wala pa palang chan. 1 hour na ako.
Bye-bye po. Good night. Matutulog na po. Salamat sa pagtambay. Sige yang, salamat yang. Yang, mag-live ka yang ha. Tapos eh ano. Ipatawag niyan. Ipasa mo ang link dito sa Messenger para matambayan din kita. Bago ka mag-live, ano ka muna ha, magpahibalo ka ha. Para makaready. Kasi dito, ano, minsan busy. Di ko na dinadala yung mga gamit ko sa baba. Iniwan ko dito sa taas na nakaandar. Kaya, ano, umpisahan muna. Basta araw lang ha. Ngayon, ano dito eh, mag-alas 12 ng gabi. Anong oras ba dyan sa inyo? Kahit dalawa lang pang tambay ko sa'yo. Tapos, i-ano mo, iset mo ng 2 hours mag-live ka. Basta mag- ikot-ikot lang dyan sa loob ng bahay mo. Magdidilig ka ng halaman or mag- ano? Huwag lang tumuwad ha. Tumuwad. Sige na po, bye-bye. Pasensya ulit, Chris Nathaniel. Shout out, Boyet Mia, Love Lots. Seeds Plants. Ano ba yan? Seeds Life and Plants. Boys Vlogs. Chris Nathaniel TV. Chris Paklibar. Salamat. Salamat kayo sa pagtambay. Sa sunod na lang, Jude. Sorry kayo. Dili ka balo si Lola mag-jacket. Next time na lang. Bye-bye. Good night.